Galing, galing. Wow, grabe siya. Tanong natin siya, ano ba? 6 po yun. For your correction. Anong strategy mo, Rupert? Sabihin mo, ano ang strategy mo? Bakit ikaw ang nanalo ngayon? Madali lang yan. Madali lang yan. Ako lang ulit ang pipili ng mga cards. Hindi na. Wait lang. Bakit? So, hindi na po ako papayag na siya ang mamimili ng cards ko. Kasi po, ang dali nung pinipili niya, tapos yung sa akin, hinihirapan niya. So, yun po ang naging strategy niya. So, don't forget pa rin po ang Team Kinky. Hustisya daw, hustisya para kay Kim. Hustisya daw, hustisya para kay Kim. Pag-i-comment na, sabihin nyo, kung gusto nyo ba ng hustisya para kay Kim, i-comment nyo na yung hustisya. Dali. Comment yun! Hustisya para kay Kim! Love you, Alex! Pwede kayong bumawi bukas. Ayan, so namayagpag ngayon. Ba't si Kim lang? Ba't si Kim lang? Napakadaya! Ang Team Rupi. Ayan, palakpak naman dyan, guys. Yan siya ang ating namayagpag ngayon. Woo! Wala kayo patalo. Okay, so paki-heart react at paki-wow react ang ating live ngayon kung nag-enjoy kayo at kung babalik kayo bukas.